guys! Welcome back to my channel. It's me again, America She. If bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel. For this video, gagawa tayo ng review about sa Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. Naghahanap kasi ako ng pang-moisturize ng face ko. Since gumamit kasi ako ng Dr. Alvin sa Rejumax 1, parang natuyo yung lahat ng mga pimples ko at nagkaroon ako ng acne marks. So, para ma-moisture ulit and maging okay na ulit yung skin ko, ita-try natin tong Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. So, nabili ko to sa Ayala Mulserin sa NCAT. Isa siyang Korean selection store ng mga Korean products and accessories. Then, nabili ko siya for 245 pesos. So, beware lang kayo sa paghanap ng original na Nature Republic Soothing Gel kasi meron na yung mga fake na nabebenta. It is around 80 pesos. Kaya parang nagtaka ako, sabi ko, parang hindi ito yung original kasi marami nagkalat sa mga online shop. Beware na lang sa fake na aloe vera soothing gel kasi marami na ngayong selection and different brands ng aloe vera soothing gel. Nasa sa inyo na yun kung ano yung gusto nyong itry. So ito, Nature Republic, ano siya, kilala siyang brand ng mga moisturizing cream and soothing gel. So, without further ado, let's go here! Lagyan na ako ng face ko. And, lalagay natin yung ating headband. So, iayos ko lang yung buhok ko kasi medyo magulo. Kaliligo ko lang. Nagdagdag lang ako ng lip tint para may color naman yung lips ko at hindi naman ako mukhang pale. So, itong aloe vera soothing gel, nilagay ko siya sa ref nung pagkabili namin kasi para mas effective daw yung paglalagay mo and maramdaman mo talaga na malamig yung texture. So, ayan, yung original na packaging niya may sealed pa. Kaya yun yung tatanggal. Then, makikita nyo sa likod niya ay merong nakalagay na Nature Republic. Naka-engrave. So, yun to yung itsura niya. Tingnan natin. Sabi dito, Soothing and Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel. So, in Korean na yung iba. Then, 300 ml, 10.56 ounce. Nakalagay naman dito, enriched with natural aloe vera, this soothing gel with California aloe vera can be used to mildly moisturize various parts of the body such as the face, arms, legs, and hair. Kasi yung procedure kung paano siya i-apply, ang nakalagay dito ay apply appropriate amount to dry, sensitive parts of the face and body such as the face and body often for best results. Mas nakalagay naman dito, cautions for external use only. So, panlabas lang daw. Bawal kainin mga mamshies. Avoid contact with eyes. Discontinue use if signs of irritations or rashes appear. Kasi yan, keep out of reach of children. Replace cap after use. Then, tignan natin ang itsura niya. Then, meron pa pala siyang isang seal. Ang nakalagay ay, kung makikita niyo, naka-engrave kasi siya. Nature Republic din. Then, double seal pala siya. Tanggalin natin. Oh my God. May natin. Ang bango. Ah! Kung makikita niyo siya, para siyang, ayan! Natanggal na siya. So, nakita niyo naman kanina, nabagsak na ang laman niya dahil ganito yung consistency niya. Para siyang water-based na jelly is. Hindi siya yung ibang may kulay. So, pag inumin mo naman siya, ang bango-bango, para siyang amoy siyang pabango. Then, apply na natin. Kasi kailangan ko mag-moisturize after ko nag-wash ng face after take a bath. So, lagay lang ako sa face ko. Sabi sa mga reviews niya, nakakapagtanggal daw to ng mga acne scar.
skincare. Kumbaga parang nakakapag-lighten. Then napaka-soft ng face kapag binabad mo siya sa night at before ka matulog. Ang bango niya, ma'am. Siya may pabango. Mamassage lang natin in circular motion. So guys, it's been 2 weeks since ginamit ko tong aloe vera soothing gel. So ang naging observation ko for the first week, mas naging moisturize and malambot yung face ko. So ginagamit ko tong aloe vera soothing gel paggabi. Ang first na gagawin ko, syempre maghihilamos ako ng face, tutuyuin ko gamit ang dry towel, then ilalagay ko to sa face ko. Hahayaan ko sa hanggat sa madry, hanggang sa matuyo siya at ma-absorb siya ng skin ko. Then, ang observation ko the other day, mas parang feeling ko ang lambot-lambot ng face ko and nandun yung moisture. Hindi mo siya matatawag na oily face moisture. Ibig sabihin, mayroong pagka basa-basa. So, based on my own experience, thumbs up ako dito sa aloe vera gel na ito. I best recommend the Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. So, yun guys, if you have questions, clarifications, or any suggestions, please comment down below. Thank you for watching. Till my next video. Bye!